So good day everyone. So I am Clara A. Maasiral. So in this video, I'm going to discuss the which is La Solidaridad and its importance. The newspaper that became the voice of the Filipino reformists and its major contribution. Before we proceed to discuss what is the importance of La Solidaridad, let us first discuss what is La Solidaridad. So La Solidaridad was a reformist newspaper founded in 1889 Spain. It became the voice of the Filipino propaganda movement, exposing abuses in the Philippines and demanding reforms such as equality, representation in the Spanish Cortes, freedom of speech, and the removal of abusive friars. It united Filipino intellectuals like Rizal del Pilar and Lopez Jaena and helped inspire nationalism and the later Philippine Revolution. So, ang La Solidaridad po ay isang pahayagang inilathala sa Barcelona at kalaunan sa Madrid. Ito po ang nagsilbing boses o tinig ng mga Pilipino. Propaganda movement. Isa po itong kilusan ng mga edukadong Pilipino na tinatawag na ilustrados na naninirahan sa Europa. Ang layunin nila ay humingi ng reforma mula sa pamalahang Espanyol. Ang unang issue nito ay lumabas noong 1889 at tumagal hanggang 1895. Bagamat hindi ito revolusyonaryo noong una, naging mahalaga ito sa pagbuo ng pagkakaisa at nasyonalismo ng mga Pilipino. The Spanish colonization of the Philippines began in 1521, when Ferdinand Magellan claimed the islands for over 300 years. The Spanish, especially the Friars, Augustinians, Dominicans, Franciscans, controlled many aspects of Filipino life, including land and education. Most Filipinos could not speak or read Spanish, which kept them from positions of power. Only wealthy Filipinos families could send their children to study in Spain, producing the illustrators who later led the propaganda movement. The movement started in the mid-1600s and was led by educated Filipinos abroad. They wanted religious, economic, and cultural reforms, such as fair treatment under the Spanish royal representation of the Philippines in the Spanish Cortes, replacement of the Spanish friars with Filipino priests. Rizal was a key figure, writing articles and essays advocating reform. So, nagsimula po ang pananakop ng Espanya sa Pilipinas noong 1521 sa mahabang panahon. Ang kapangyarihan ay hawak ng mga praileng Espanyol, Augustinian, Dominican at Franciscan na may malaking kontrol sa lupa, edukasyon, relihiyon at pamahalaan. Dahil sa diskriminasyon at kapabayaan, nagkaroon ng malaking agwat sa yaman at oportunidad ng mga Pilipino. Isa sa pinakamalinaw na halimbawa nito ay kawalan ng edukasyon sa wikang Espanyol para sa karamihan ng Pilipino. Tanging mga anak lamang ng mayaman ang napag-aral sa Europa at sila ang bumuo ng propaganda movement. At ang propaganda movement, ito na yung kulisang ito ay nagsimula bilang isang pampolitika at pangkulturang kilusan. Karamihan sa kanilang pamamahayag ay nagsakatuparan sa pamamagitan ng La Solidaridad. Pinangungunahan po ito ni Dr. Jose Rizal, isang manunulat at doktor na nag-aral sa Pilipinas at Madrid. Nilalayon nila ng magkaroon ng mga reforma tulad ng reforma sa simbahan at pamahalaan, pampabuti sa ekonomiya, pantay na karapatan para sa mga Pilipino. So, La Solidaridad first issued in 1889. The first editor of the La Solidaridad is Graciano Lopez Jaena. Second editor is Marcelo H. del Pilar. In late 1869, early goals: give Filipinos representation in the Spanish government, stop exilting Filipino reformists. Later goals: remove Spanish friars and replace them with Filipino priests. Make the Philippines a Spaniard province, giving Filipino more rights. Despite these efforts,
the Spaniards' governments did not grant their demands. So ngayon naman po, dumako po tayo upang talakayin kung ano nga ba ang purpose ng La Solidaridad. So the main goals of La Solidaridad were to inform Spain about the real situation in the Philippines, to ask for reforms such as representation of Filipinos in the Spanish Cortes, equality between Filipinos and Spaniards, removal of abusive priors and replacement the Filipino press, freedom of speech and press, and making the Philippines a province of Spain, to unite Filipino and awaken nationalism, to expose injustices happening in the colony. So the importance of La Solidaridad. La Solidaridad was important because it served as the voice of Filipino reformists during Spanish rule, allowing them to express their calls for peaceful reforms and equal rights. It exposed the abuses of Spanish officials and friars, helping Filipinos become aware of the injustices they face. The newspaper also united Filipino intellectuals like Jose Rizal, Marcelo H. del Pilar, and Graciano Lopez Jaena in one movement. Through its writing, it helped awaken Filipino nationalism and later inspired the push toward the Philippine Republic. So mahalaga po ang La Solidaridad dahil ito ang nagsilbing boses ng mga Pilipinong reformista noong panahon ng pananakop ng Espanya. Sa pamamagitan nito, naipapahayag nila ang kanilang mga panawagan para sa mga mapayapang reforma at pantay na karapatan. Ibinunyad din ng pahayagan ang mga pang-aabuso ng mga opisyal at praling Castilla, kaya mas naunawan ng mga Pilipino ang mga kolang katarungan kanilang nararanasan. Pinagbuklod din ng pahayagan ang mga Pilipinong intelektual tulad ni Jose Rizal, Marcelo H. del Pilar at Graciano Lopez Jaena sa isang layunin. Sa pamagitan ng kanilang mga sulatin, napukaw ang damdaming makabayan ng mga Pilipino at kalaunan ay naging inspirasyon sa pag-usbong ng Rebolusyong Pilipino. So after Rizal was arrested and exiled in 1892, the paper lost support and funding. It published its final issue in 1895, shortly after Del Pilar and Lopez Jaena died poverty. Rizal was executed in 1896, inspiring the Philippine Revolution. Para sa kabuang understanding sa aking report na pinamagatang La Solidaridad, ang La Solidaridad ito ay isang pahayagang o newspaper na inilathala ng mga ilustrado mula 1889 hanggang 1895 na nagsilbing boses ng mga Pilipinong naghangad ng reforma sa ilalim ng pamahalang Espanyol. Sa pamamagitan nito, ipinaabot ni Rizal, del Pilar, Lopez Jaena at iba pang makabayang manulat ang mga hinaing ng bansa tulad ng pantay na karapatan, representasyon sa Cortes ng Espanya, pagkakapantay-pantay sa batas, at pagpapalaya sa Pilipinong isipan mula sa pang-aapi. Mahalaga ang ambag ng La Solidaridad dahil ito ang nagbuklod sa mga intelektual at nagbigay daan sa pagkalat ng makabayang ideya sa Europa at Pilipinas. Higit sa lahat, maging mahalaga itong instrumento sa paghubog ng nasyonalismo at naglatag ng pundasyon para sa himagsikan at pagkamit ng kalayaan.